Well, except sa mga caretakers nila, of course. But speaking of guest, Amira. Kaya mo, daghan niyo mo. Di ka ano mo. Ikaw yan ha. Ano? Sunod lang niyo. Kaya mo kami din here. So kaya mo parang program sa mga tao nga ibang sa Yolanda. So nakasunod din 36 household. Yolanda. So after Yolanda, di ba nagsunod tong Bagyo Ruby? Oo. Nagdoble to ma'am. 27,000 na sunod. Diri. Oo. Gamit jud kay siya kay bagyo. Ay, ano? Oo. Itong wall pins niya. Dito no. Ito, kasarap po tol. Hindi naman mag-download ang pagkakita sa upunan. So kay Kevin sa Bandugon, Ako ano lang. mamatay siya, mahunong ang pagtulo niya. So wala siya nag-meet, gamay na lang siya mag-meet. Hindi tamakan na Ay, wala nang iya. gikuanan po din eh. Tamak-tamakan. Tamakan na lang. Musaka po dito. Magpapicture? Okay. Malapit ba yung lapas dito? Bakit? Good. Na kami ng Marine Park. Two hours. Layo. Iloilo proper, tas Green Park.
Back to the well. Push. Ibalik ko to. It's been a nice journey here. It's our pleasure to experience their culture, their language, and their food. Lakas manjoy. Thank you so much for the warm welcome, Iloilo. Naami karon sa Islas Gigantes. We are now here in Kabugaw Gamay. Is we are the only guest for today, meaning nasulo na mo ang island.